Today, magluluto po ako ng okoy para sa aking merienda. Ito na po ang mga ingredients. Dry shrimp. Pwede din pong fresh. Wala lang po kasi kaming available na fresh. So, ito na lang pong dry shrimp ang ginamit ko. Then, egg. 1 egg. Tapos yung ating all-purpose flour, 2 cups. Salt and pepper to taste. At ang main ingredients natin is kalabasa or squash o pumpkin or whatever you call it. And then, imimix ko din ng kamote at isang sibuyas. Ngayon, hiwain na natin siya. Okay na po siya. Now, prepare naman natin ang ating butter. Butter? As in butter. And then, lalagyan natin ang flour. A little bit of pepper. Yan. Ayaw lumabas. Buksan na lang natin. Ground pepper. And then, a teaspoon of salt. No, not a teaspoon. Half teaspoon of salt. And then, yung ating egg. And then, maglalagay tayo ng water. Yan. Mix lang natin yan. One cup po yung water ang ginamit natin. After nating mahalo, ganyan na po yung consistency niya ng ating butter. Ilagay na natin ang dry shrimp. Ang dry shrimp po may lasa na kaya hindi ko na siya nilagyan ng maraming salt. Then, onions. At ang ating sweet potato and pumpkin or kalabasa. Halu-haluin lang natin ulit yan hanggang sa ma-mix po siya. Yan. All blended na. Usually po kasi ang ginagamit sa okoy is toge and shrimp po yun. Ang aking toge. Pinatubo kong toge or mung bean sprout.
maliliit pa po siya kaya hindi pa pwedeng lutuin o gawing okoy. Siguro mga 5 days pa po siya bago pwedeng lutuin. Sa ngayon po kasi 1 day pa lang siya. So, as of now, anyway, back to okoy po muna tayo. Saka na po yan, ituturo ko sa next video ko ang pagpapatubo ng toge. Lang. Pero ngayon, since hindi available ang toge, marami kaming kalabasa at kamote, kaya ito yung trinay kong gawin. So, try na nating i-fry kung ano ba ang kalalabasan nitong ating kalabasa and kamote okoy. So, habang minimix natin kanina itong ating okoy mixture, pinapainit na po natin ang mantika. So, ito na siya. Dapat po medium high heat lang po ang ating mantika para po maluto po yung ating okoy. So, scoop lang po ako dito. And then, lalagay natin siya doon. Yan. Medyo okay na yung ilalim. Babalik na rin lang natin siya. Yan, para maluto yung kabila. Yan, okay na siya. Golden brown na. Ilalagay lang natin siya dito sa isang paper towel para ma-drain yung excess oil niya. Gawa pa ulit tayo ng isa. Na siya ang ating meriendang ukoy for today. Sarap isawsaw sa suka. Tikman na natin. Yes. Yan siya. And then, i-dip lang natin siya dito sa suka with onion, black pepper, salt, and konting sugar, saka konting sili. Sarap. Nakakabusog at nakakalusog. Kain po tayo. Please don't forget to subscribe para po sa mga susunod pang mga merienda recipe na lulutuin ko. Bye bye! Thank you for watching. Bye bye!